Hi guys! Welcome sa YouTube channel ko. Magluluto ako ngayon ng hipon, gagawin kong sweet and spicy. Mga sangkap na gagamitin ko: hipon, bawang, ketchup, butter, Sprite, siling haba, sibuyas, spring onion. Magme-melt ako ng butter. Maglalagay ako ng ganito karaming bawang. Dinamihan ko ang bawang. Yung iba kasi itatabi ko para sa toppings. Sunod naman ang sibuyas at siling haba. Sarap ng amoy. Nakakagutom na, ginigisa pa lang natin. Paano pa kaya pag nilagay na natin ang hipon? Yan, nilagay ko na. Ang bango naman at lalo akong nagutom sa amoy. Igigisa natin ang hipon hanggang sa mawala ang lansa. Yan, okay na. Ilalagay ko na ang Sprite. Manamis-namis ang sauce niya pag may Sprite po. Titimplahan ko na, magic sarap. Ketchup naman po, nilagyan ko siya ng tubig at konting cornstarch para lang sa pampalapot. Hahaluin nating mabuti para lumapot ang sabaw. Maglalagay tayo ng sili, kaya nga po sweet and spicy. Hihintayin lang natin kumulo. Then, luto na. Luto na yung hipon natin. Maglalagay ako ng toppings, yung bawang kanina na itinabi natin. Spring onion naman, para mabuhay lalo ang kulay niya. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to subscribe, comment, ring yung notification bell para ma-update kayo sa next video ko. Goodbye and God bless you!